So yan. So once again, magandang gabi sa inyong lahat, uh, Ethical Nation. I hope na okay kayo at kumain na kayo at pwede naman kayong kumain habang nanonood nitong ating uh, Q&A session. And sa mga first timer diyan, mag-comment kayo para mabigyan ko kayo ng shout out para power pa tayo. Okay. So sa mga first timer, comment kayo diyan para mabigyan ko kayo ng shout out. And shout out sa inyong mga nandito na ngayong gabi. And uh, ano pa? So, itong Q&A session natin para sa mga first timers, sa mga payaman, alam na nila to. So, ibig sabihin, nung mga payaman ay yung mga palaging umaattend. Okay, mga payaman yan. So, itong ating Q&A session ay ginagawa natin every Friday at 8pm. Okay, 8pm Philippines time. So, ito ang Q&A session nito ay para sa lahat ng mga network marketers na gustong kumita, kumita ng malaki, maging successful sa ethical na paraan. Wala kang niloloko, wala kang pinagsisinungalingan, wala kang mabigat na konsensyang daladala, na kumikita ka sa negosyo mo, yung tipong kumikita ka sa negosyo mo na malinis ang konsensya mo kasi alam mo wala kang nilolokong tao. So kung ikaw yon welcome dito sa ating Q&A session. Para di, yun ang purpose nito. Okay? Yun ang purpose nitong Q&A session, yun ang purpose ng Ethical Nation. Yan, shout out. Okay? Nagbebenta tayo nito. <laughs> limited lang yung stocks ngayon. Limit, very limited. Kasi hirapan yung printing. No? So, 'yun ang pinaka-purpose ng Ethical Nation. Uh, so, kahit sa 'ang company kabilang, walang ano yan, walang caseian as long as uh, I hope as <laughs> I hope legit yung company na kinabibilangan mo. And speaking of company, isa lang naman yung rule natin, uh wag lang tayong magme-mention, magbabanggit ng about sa company. Okay? Anything about sa company. So, wala sana sa inyo diyan magtatanong na Halimbawa, kabilang ka sa Power Payaman International. Halimbawa, yun ang company na kinabibilangan mo. Wala sana sa inyo dyan magtatanong na uh, okay ba itong company sinalihan ko na Power Payaman International? Huwag ganon, okay? Huwag itatanong sa akin yung ganon. Kasi, ano din, ayoko rin sagutin yung ganyan na tanong kasi hindi ko naman alam lahat ng company. No? At saka, ayoko rin, ayoko nang, hindi ako sasagot ng ano din, ng bias na ano na kung hindi ako kabilang ng company na yan tapos pangit hindi ayoko nang ganun so ayoko na lang iwasan na lang natin yung ganun kaya ako nagset ng rule dito na bawal mag-mention kahit mag-mention ng any company kung saan kabilang yun lang naman ng rule natin so irespeto natin yung rule na yun okay bawal mag-mention bawal mag-promote kasi ako i am also currently actively building my own network marketing company as of today hanggang ngayon for the past almost 7 years na pero hindi ako magbabanggit dito ng company na kinabibilangan ko kasi yon para meron tayong ano para meron tayong common ground kumbaga para meron tayong common ground uh, pare pares lang tayo dito mga ethical networker uh, Imagining imagine niyo na lang na for one hour ako yung apply nyo tapos itanong nyo sa akin lahat ng gusto nyo itanong then sasagutin ko yan as much as I can then after one hour talo-talo na ulit tayo talo-talo <laughs> okay, na ulit tayo So, yun yung ano, yun ang gagawin natin uh, dito sa ating Q&A session. So, for one hour lang ito, uh, kaya itanong nyo na lahat ng gusto nyo itanong. Then, pagdating sa pagtatanong, make sure na itanong nyo uh, clear, as specific as possible. no At uh, kapag meron kayong mga tanong dyan na hindi ko alam yung sagot, sasabihin ko na hindi ko alam ang sagot kasi hindi ko naman alam lahat especially outside network marketing so sana wag niyo akong tatanungin outside network marketing no net dito tayo sa network marketing lahat na may kinalaman sa network marketing wag niyo akong tatanungin about is investment real estate insurance wala na akong kinalaman diyan okay networker yun lang ang alam ko network marketing diyan ako magaling so pagdating do sa ibang topic na yun may alam ako pero hindi ako magaling hindi ako expert so sa iba niyo yan itanong Okay? Yung about sa mga ganong bagay. And pag ako sumasagot sa tanong, ang isinasagot ko is based on my experience. Okay? So, medyo nabagit ko rin kanina, medyo matagal-tagal na rin ako sa industry na to. Almost seven years na din. Uh, nanggaling na ako sa iba't ibang companies din. At, uh, yun. Kaya, malamang sa malamang kung ano man yung itatanong dyan na experience ko na. So, yun ang isasagot ko sa inyo. And pag ako sumasagot, especially para sa mga first-timer, yung mga payaman, alam na, acne na sila dito, pag ako sumagot sa tanong nyo, real talk, ang isasagot ko sa inyo kung ano, ay kung ano yung kailangan nyong marinig, hindi kung ano yung gusto nyong marinig. Okay? Wala akong pakialam kung masaktan yung damdamin mo sa isasagot ko. na no, wala akong pakialam dyan. Magalit ka sa akin. Wala akong pakialam. Ang isasagot ko sa inyo is kung ano yung alam ko na makakatulong sa inyo. No? So, yon Real tong akong sumagot. And, uh, passionate akong sumagot. Hindi galit. Nagpapaliwanag lang. So, passionate. And, uh, anat pa, uh, pag ako sumagot din sa tanong nyo, okay, kasi yung bawat isa sa inyo na nagtatanong dito, I'm sure, hindi lang, halimbawa, yan, si Christy yung una ko nakita na tanong. Halimbawa, si Christy, yung tanong niya na to, malamang sa malamang, hindi lang siya ang may tanong nito. Marami kayo. So, pag ako sumasagot, hindi ito para kay Christy lang. Kung halimbawa siya yung sinagot ko yung tanong, hindi para sa kanya lang. Para rin sa, para sa inyong lahat yon And especially dun sa mga may similar na tanong kay Christy. So, wag niyong, ano, wag uh, i-expect na halimbawa pag ako sumagot, para kay Christy lang yon no Siya lang yung uh, pinupuntirya ko. <laughs> hindi ganon. Para sa inyong lahat yan. Okay. Si Christy lang yung naging spokesperson nyo kasi mga mahiyain kayo eh. So, si Christy yung naging spokesperson nyo, halimbawa siya, siya yung nagtanong, so, hindi lang yan para sa kanya, okay? Para sa inyong lahat yan. Okay, so, I hope na uunawaan nyo na kung ano yung ibig ko sabihin. And, uh, lastly, okay, lastly, meron akong ginawang special ebook which is yung Unlimited Prospects Handbook. So, sa ebook na yun, doon yung matututunan kung paano ka magkakaroon ng Unlimited Prospects. Uh, yun ay nasa title eh. Uh, para sa negosyo mo. Okay, online man or offline. Pero malamang hindi ka makakapag-offline ngayon dahil bawal lumabas. So, mahirap lumabas. So, Unlimited Prospect Handbook, pwede niyong i-check mamaya. Nandito sa description ng live na ito yung link. Nandito rin, may nakikita kayo ba na letter na um gumagalaw. Yan, mga mga nakasulat na gumagalaw. So yan, nandyan din. Pwede nyo i-check. And di, itong Facebook page ko, make sure i-like nyo, i-see first nyo, YouTube channel ko, i-subscribe nyo, follow nyo rin ako sa Instagram kung meron kayong ganun. No, para kayo yung unang manotify tuwing magkakaroon ako ng videos. Kasi libre yan lahat. No? Yun lang ang hinihingi ko sa inyo. Subscribe, like, yun lang. <laughs> Wala akong hinihinging bayad. No? Ginagawa ko to every single week for the past ilang years na din. No? Kaya, yun lang ang hinihingi ko. Sana naman may pagbigyan nyo na ako. <laughs> okay, so, yun. With that being said, magsimula na tayo sa pagsagot uh, sa inyong mga katanungan para masaya tayo. <laughs> okay, para masaya na tayo. Okay, so yan. Okay, first question. Oh, shout out. Ayun, na-shout out ko na si Christy. Claystone. O oh, yan, sa mga part ng team ko. Si Ethical Ito rin yata si Ethical guys Doon sa YouTube eh <laughs> Si Adiutor oh, yan. Uh, yan yung mga Ano natin Consistent oh. naalala, na, naalala ko na palagi Si Adiutor Yung mga payaman Jacob First time Welcome sa ating Q&A session Ayan Si Christy Tanong niya Anong dapat isagot Sa mga prospect Na sinabi ng Madami nag-invite sa kanila Pero di sila sumasali Next ka na Walang dapat isagot dyan Pag sinabi nilang Ayaw nila Huwag mong pilitin <laughs> For follow up na lang sila Okay, for follow up na lang sila. So, with that being said, no? Speaking of pala, speaking of uh, follow up. Meron na akong ginawa na complete course na which is yung ethical recruiter. Okay, so kung kayo ay nakalike like dun sa akin Facebook page na Serrano Academia, okay? So yung Serrano Academia kasi ang purpose nun ay para sa lahat ng mga network marketers na ah, uh, di ba nagpo-provide ako ng maraming videos na free? Live, ito, free wala kang binabaya, wala kang binayaran para umaten dito. Uh, yung mga videos na ginagawa ko sa YouTube, yung videos na ginagawa ko sa Facebook, di ba, uh, puro free, mga libre yan. Doon sa Serrano Academia, meron ding free doon and meron ring paid. Kung sa kung gusto niyo na ano na magkaroon ma-access yung mga intensive course ko na sa ngayon, okay, hindi sa ngayon. Lahat 'yun, okay? <laughs> lahat 'yun yun yung tinuturo ko sa team ko. Okay, yung current team ko yung network marketing team ko kasi hindi naman lahat pwedeng maging part ng team ko. So, yun ang purpose ng Serrano Academia kaya ko siya ginawa. Para na kahit nasa ibang company ka, nasa ibang network marketing company ka, para rin kitang downline pero di mo ko upline. <laughs> para kitang downline pero di mo ko upline. So, parang, parang ang gulo, di ba? So, yun ang purpose sa Serrano Academia. Para kahit nasa ibang company ka, pwede mo magamit yung mga strategy na tinuturo ko sa grupo ko. So, utay-utay ko siyang itinuturo doon no? So, yun, pwede mo siyang i-apply sa kung saan company ka man kabilang as long as legit, syempre, no? Ginawa ko yung mga courses doon, mga e-books doon na with na in mind is ano, mga legit yung kinabibilangan yung na kumpanya. Pag scam 'yan, hindi para sa iyo 'yon, no? Maghanap ka ng legit. Huwag ganoon, ethical tayo, huwag ganoon. Okay, so 'yon. Tanong uh, once again yung tanong ni ni ano ni Christy is kapag ka, yan nawawala naman yung mga tanong. Sorry, wait lang, wait lang. Copy ko lang bago mawala. Uh, <laughs> Nawawala no, no, na naman yung mga tanong. Okay, buta naalala ko yung tanong ni Christy. Okay, yung tanong ni Christy is, anong pag sinabi ng prospect mo na, ah, marami naging bite sa akin dyan, di naman ako sumasali sa mga ganyan. Next ka na. Wala naman, walang, walang magic word para makumbinsi mo sila. Basta ayaw nila, wag mong kukulitin. Ifa-follow up mo lang. Okay, yung follow up, tinuro ko yan dun sa ethical recruiter na course. Okay, yung step by step, script by script na gagawin mo, yung mga dapat mong sabihin, dapat gawin tuwing kailan, nandoon yon sa ethical recruiter. Meron rin akong free video sa YouTube, hindi lang siya ganun ka-specific about sa follow-up. Okay, so if a follow up mo lang si prospect pagka ganun. Okay, hindi ko kulitin. Okay, pagkakaintindi kasi nung iba, follow-up ko Hindi ko kulitin, magkaiba yon So, unprofessional yung pangungulit. Okay, uh, ang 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 professional na follow-up, hindi ka nangungulit. So, pag sinabi nilang ayaw nila, okay, salamat sa pakikinig. Kung sakaling magbago isip mo, sabihan mo lang ako. Tapos next ka na. Okay, next prospect. Ang problem kasi natin mga, ano, problem kasi ng mga network marketers, especially mga nagsisimula, which is, ano, uh, normal, normal naman, normal, sa mga nagsisimula, yung ipinipilit ng ipinipilit kay prospect kasi nangihinayang sila ang daming prospect, my God. Kung, yan, kung meron kayo ng unlimited prospects handbook, inexplain ko yan dun. Unlimited ang prospect. No? Galing na mismo sa akin yan, seven years ko nang ginagawa to, hindi ko pa rin nauubos ang prospect. Ni hindi pa ako maabot sa 1%. <laughs> no? Uh, siguro, lampas ng hundreds of thousands ang naging prospects ko. Hindi naman lahat sumali, hindi naman lahat bumili. And that is normal. Yun na nga yun eh. Diba? Pero ang laki pa rin ng resulta na meron ako. Kasi nga, ang dami kasing prospect eh. Hindi naman kasi porket sinabing ang daming prospect, lahat sila sa at bibili sa'yo. Hindi. No? Mas marami kang ina-approach, mas mataas yung chance na mas, mas mataas yung chance na may bibili at may sasali sa'yo. Okay? So, yun ang palagi nang tatandaan. Huwag nyo pipilitin kung ayaw. Okay? Next question. Ah... Uh, Teka lang, alin ba dito? Ay, from a Sa tanong niya, by the way, uh, pag nagdoble yung tanong nyo, pagbibigyan ko muna yung ibang nagtatanong. Okay? Give chance to others. Pag wala na ako na nakitang ibang nagtatanong, edi eh, babasahin ko ulit yung ano, sasagutin ko yung tanong na, na tanong nyo na ikalawa. Okay, so yon Paano ba, ano, ah, uh, Ano yung tanong yan? Paano ba natin malalaman na may safety net ang complan ng company at paano malalaman kung learn long term ang system na ginagamit nila. So medyo technical ito sa ano, technical itong tanong na to ni Adiutor Merong safety net. Ang mga legit na company may safety net 'yan. Ang mga scam wala. <laughs> so kapag ka, kaya kaya yung mga too good to be true, 'di ba? Meron na recently merong scam mm, na nagsara yung na, na TV pa nga yun, yung hinuli dinampot ng mga pulis yung mga may-ari. <laughs> Wag niya na lang babanggitin kung ano yon ha. Huwag nyo na lang babanggitin. At kung nanggaling ka doon, I hope natuto ka na. So, huwag nyo na babanggitin kung ano yung company na yun. So, na-TV yun kasi dinakip dina mga company. Kasi too good to be true eh. Isipin mo yun, mas malaki yung ano. Ang, ang, ang parinig ko, ha, ang pakinig ko, ang, ang balita ko. Okay. Hindi ko na naman na ni-research, hindi ko na inalam. Kasi wala na akong pakilam kasi nga, nakuha nila na lang, lang kung ano yung deserve nila eh. So, yun na yun. Bahala na sila. So, pero ang balita sa akin is, mas malaki pa daw yung pairing o yung yung binary income pairing kaysa dun sa pay in. Parang tanga. <laughs> Too good to be true. Di diba? So dito power eh, yung mga ang pag-ignorante ka kasi, madadala ka sa ganun eh. Di diba? Eh madaming Pinoy tamad na tamad aralin yung mga ganong bagay. Gusto nila yayaman na walang ginagawa. Sila yung madalas nabibiktima ng ano, sila yung madalas nabibiktima ng mga ganong bagay. So, problema na nila yon <laughs> Problema nyo na yon Kasi hindi naman nagkulang yung information. Hindi lang sila nag-search. Alam nga naman na... SEC na nga mismo nagsasabi eh. Paulit-ulit na yung SEC Pero hindi naman natututo yung mga Pinoy At meron talagang mga tao na... Ano talaga? Nature na nila yung pagiging scammer. So, meron ako nakausap na ganun before. Mas madali kasing mga scam eh. Mas madali kasi yung mabilisang income eh. Kahit paulit-ulit na papagsaran Yun yung dahilan niya. Power. <laughs> Then, hindi ko na siya kinausap ulit. So ganon. Uh, pagdating dito sa mga safety net nito, kaya aralin-aralin niyo yung compensation plan ng company niyo. Hindi na ako yung mag ano magtuturo ng about dito. Usually na mga safety net kasi pagdating sa mga uh, binary is yung mga ano, fifth pair GC product points, yung mga ganyan. Usually pag binary ganon. Uh, yung typical na safety net. So, iba't iba -tiba yung safety net. Pero yun yung pinakang typical, yung pip pair. Yung may pip pair, sa halip na pera yung ibibigay sa'yo is ano, uh, products na. Tapos, limit ng accounts. Okay? Take note, limit ng accounts. Hindi siya pwede yung unlimited accounts. Pag unlimited accounts, delikado yan. So, tandaan nyo yan. Pag unlimited accounts, delikado yan. Okay? Pagka nakakamada, delikado yan. Okay, may may limit 'yan. May limit 'yan. Dadating yung time na malulugi yung company. Okay, may limit yung mga ganyan. So it's either magsasara yung company or wag ka na sabihin kasi baka <laughs> baka maraming tamaan. Ay sigurado ako maraming tatamaan. Yeah, uh, kasi parang isa lang yung gumawa noon eh. Okay, wag na. Masyadong obvious. Okay. So, pag ganun, basta unlimited accounts, yung nakakamada, yung compensation plan, yung, yung binary nakakamada, delikado yan. May, limit, may limitation yan. Okay? So, nanggaling mismo yan sa mentor ko. Yung mentor ko kasi expert sa mga ganyang bagay. Diyan siya expert eh, yung mga complan complan Diyan siya magaling. Yun yung kahinaan ko. So, yung mentor ko, tinatanong ko siya about doon. And, syempre, kilala ako nung mentor ko. Honest talaga siya sa akin. Sinasabi niya kung, kung ano yung tama, kung ano yung kung ano yung mga butas ng mga compensation plan. And even yun sa company namin, di ba? alam niya, alam ko, sinasabi sa akin. Kasi para transparent. So, ganun. Kayo na yung mag-research about dito. Uh, hindi ko kasi masasagot kasi ang daming komplan, iba-ibang komplan. No? Ayoko, hindi rin ako expert. Aminin ko sa inyo, hindi ako expert pagdating sa mga komplan. Hindi ako expert dito. So, itanong nyo sa mga expert. Okay? So, yan. Next question tayo. From Ethical Guy. So, Ethical Guy nga talaga siya. <laughs> okay. Dapat bang magtiwala pa rin ako sa mga unethical uplines ko? Parang nangangamba kasi ako pag nalaman nilang nag-switch ako sa pagiging ethical, baka hindi na nila ako tulungan sa network. Okay. So, ito yan. Ganon talaga yung mangyayari. <laughs> okay. Ganon talaga yung mangyayari. Ganon talaga yung posibleng mangyayari. Highly likely na mangyari na ganon na natatablahin ka na nila kasi ethical ka. <laughs> di ba? Hindi hindi nila sasabihin na ethical ka, sasabihin nila, ano eh, hindi ka yes apply ni, eh. sumusukay ka kay apply ni, eh. nagre-reinvent the will ka eh, do not reinvent the will eh. Yan ang nagiging sasabihin nila. Pero hindi nila sasabihin na ayaw mo kasi gawin yung kasino ngalinga na ginagawa namin eh. Syempre. Si sino apply magsasabi nun, di ba? So yon ang ano, yon ang tawag dito yun ang possible talaga na mangyari. So ano yung pwede mong gawin? Di ba? Aralin mo yung negosyo mo. Sabi nga, di ba? Narin eh, paulit no, ulit ko na rin to nasabi. Pagdating sa upline downline relationship, si upline I help period you build your business. Ulitin ko. I help period you build your business. Kara, ka typical kasi na nangyayari, ginagawa ng mga unethical networkers at nung mga hindi pa marunong, na networkers is, I help you build your business, walang period. Okay, para lang mapasali si prospect, tutulungan kita, tulungan tayo dito. Pag may napasali ako, lagay ko sa ilalim mo. Okay sana kung nagkakatotoo naman eh, kung totoo naman nangyayari. Pero hindi rin maganda kasi yung ganun eh, yung spillover promise. Pag may napasali ako, lagay ko sa ilalim mo. Kasi pag pinapangakuan mo ng ganun yung tao, tinuturoan mo siya maging tamad. Tinuturoan mo siya umasa sayo. Apply na, na spillover ko? Sabi mo, spillover. Bakit wala pang tao sa ilalim ko? Tinuturuan mo maging tamad. Isipin mo kung ganun karami yung, yung, downlines mo. Tapos magkakaibang linya. Tapos pinangakuan mo ng spillover. Tapos hindi ka naman magaling mag-direct. <laughs> <laughs> e di yari ka di ba? So, yun ang ano. Yun ang... Yun ang may ano ko sa'yo. Recommend ko sa inyo sa inyong lahat na may ganitong experience. Huwag nyong iasa sa mga uplines. Okay? Huwag niyong iasa sa mga uplines. aralin mo yung negosyo mo, ituring mo yan na parang sarili mo. Kaya nga tayo tinatawag din, bukod sa network marketer, tinatawag din tayo as a network marketer, ang tawag din sa atin ng kumpanya is independent distributor. Independent distributor. Okay, nabanggit ko na rin nito before na yung mga uplines natin, hindi naman talaga nila obligasyon na tulungan tayo. Alam niyo ba na ganun? Okay. Uh, hindi ko lang alam sa lahat ng companies. Uh, pero, yung mga alam ko na companies, wala naman sa, sa policy nila na required si upline na tulungan si downline. Na kumita. Alam niyo ba yung mga company policy nyo? <laughs> o, hindi nyo binabasa, di nyo alam. So, wala akong alam. Sa company namin, walang ganun. Na required na pag hindi mo tinulungan si downline, terminated yung account mo. Walang ganun. <laughs> Kasi unfair din yun kay upline. Kasi hindi rin naman alam ni hindi rin alam ni upline kung si seryosohin ba ni downline eh. 'Di ba? Paano kung sina sinabi na lang ni downline na hindi ako tinulungan ni upline pero ang totoo siya naman talaga yung tamad. 'Di ba? Paano kung ganun yung ano, sitwasyon tapos i-terminate si upline, unfair diba? At saka hindi, hindi kasi measurable yung tulong eh. 'Di diba? <laughs> hindi mo pwedeng i-measure yung tulong, 'di ba? Tinulungan kita ng 15%, 'di ba? <laughs> hindi mo pwedeng ganunin yun eh. Okay, so, walang ganun policy. So, hindi tayo obligado kahit hindi ka tulungan ng upline mo, hindi siya ma Magreklamo ka, wala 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 siyang kung wala siyang pakialam, wala siyang pakialam. So, bilang ikaw, ganun ang thinking mo dapat. Bilang kayo, na kung gusto nyong kumita ng malaki, kung gusto nyo maging successful sa network marketing, kailangan ng thinking nyo is leader. Okay, yung kumikita ng malaki na hindi leader, tawag doon is chamba. <laughs> hindi ko alam kung may ganun. Di ba, kumikita ng malaki pero hindi leader. Hindi marunong mag-lead. Hindi nakakapag-lead ng mga tao. Di diba? so, tawag doon, chamba. Di ba? Hindi ko alam kung anong tawag sa kanila. Pero dito sa network marketing, kung gusto mong kumita ng malaki, maging successful, kailangan leader ka, leader ang thinking mo. Or at least, may potential ka na maging, lahat naman tayo may potential na maging leader. No, hindi lang lahat nag-decide na maging leader. So, dapat ganun ang thinking mo. Ako ang thinking ko, way, way before, hindi ito tinuro sa akin, inborn. Inborn. So, pero learnable naman siya, e, tinuturo ko na nga sa inyo. Hindi siya yung talent na katulad ng pagkanta, di ba? na talent ng pagkanta, yung mga magagaling na kumanta, di ba? Yung learnable skill yung pagkanta. Pwede kang matutong kumanta pero hindi mo magiging kasing galing si Nabiance. Di ba? Diba? Kung wala ka talagang talent sa pagkanta. Hindi ganon itong sinasabi ko na talent hindi siya talent inborn pero ganun lang, ganun lang talaga ang thinking ko kasi sa personality ko rin nung nagsisimula ako sa network marketing ang sabi ko lang sa upline ko ituro mo lang sa akin yung kailangan kong malaman tapos pabayaan mo na ako lalapit na lang ako sa pag may tanong ako. No, hindi ko alam na karakteristik pala ng leader yung ganon. hindi ko alam. <laughs> Malay ko ba? Nagsisimula pa lang ako eh. Di ba? Karakteristik pala ng leader yung ganon. Kasi kung meron kang downline na ganon, matuwa ka, leverage. <laughs> Di ba? Tatanong na lang siya kung kailangan niya. Nagkukusa na siya. Kusa na siyang maghahataw. Kusa na siyang gagawa ng profit producing activities. So, matutuwa ako kapag ka yung member ko. <laughs> Di ba? Nagkukusa na lang siya ng kanya hindi ibig sabihin hindi pala asa sa akin ayoko nang pala asa sa akin di ba kasi nakakapagod yung ganun nakaka-stress ba diba? so gano'n dapat yung thinking nyo paano kung pabayaan kani upline kasi hindi natin hindi nga nila obligasyon eh hindi talaga nila obligasyon uh, legally speaking hindi sila ma-terminate kapag hindi kanila tinulungan unless may ganun na policy yung company niyo hindi ko alam di diba? unless may ganun na policy pero lahat ng company na alam ko walang ganun policy na required si apply na tulungan ka tapos mateterminate sila pag di ka tinulungan paano kung di ka tulungan so quit ka na lang kalimutan mo yung pangarap mo ganun ganun ba ay kakalimutan ko na yung pangarap ko bakit di kasi ako tinulungan ng apply niyo eh ganun kababaw yung pangarap mo <laughs> di ba ang way ng thinking ko before nagsisimula ako is wala akong pangilam kung tulungan nyo ako hindi kaya nga sabi ko sa apply ko turo mo lang sa akin basic ako ng bahala eh Huwag na akong pakialaman. Lapit na lang ako kung hindi. Pero ang thinking ko nun, kung hindi niya ako tulungan, maghahanap ako ng ibang tutulong sa akin. Maghahanap ako ng ibang pagtatanungan. Mag-research ako. Information, information age, hindi na kulang ang information. Kung sasabihin mo na hindi ko kasi alam, tamad ka lang mag-aral. Masakit ba? So, medyo, ano natin, medyo, luma, ano, medyo hinahinaan natin. <laughs> Masyadong malakas eh. Di ba? Kung sasabihin mo na hindi mo alam, tamad kang mag-aral. <laughs> Di ba? O, paano ko nasabi? Google, YouTube. O, tamad ka lang mag-aral. Tamad kang maghanap. Tamad kang mag-research. Kung inaasa mo lahat sa upline mo. Kaya dapat, way, ang way ng thinking nyo is ganun. Kung walang tumulong sa akin, fine. Ako gagawa ng paraan. Pangarap ko to, hindi pangarap nila kukunin ko pangarap ko sa tulong nila o oh, hindi. Grateful ako kay Upline kasi dinala niya ako dito sa industriya, napakagandang industriya ng network marketing. Yun na yung pinakampasalamat ko sa kanya. ako kung di niya ako na-recruit dito, wala ako sa network marketing. No, kung di ako na-recruit, no, ano, wala naman talaga nag-recruit sa akin. No, ano, sold out ako sa network marketing nung no, nagsimula ko kasi walk-in ako eh. Hindi ako nire-recruit ng mga kaibigan ko kasi acne ako. Acne na ako sa networking. Diba? Pero kung hindi ako napunta, hindi sa akin na-introduce ang industry ng network marketing, no? wala ko dito ngayon. Wala akong nung mga bagay na meron ako ngayon na napakalaki ng ipinagpapasalamat ko. Okay, lahat ng blessing na meron ako ngayon. yon So, kung hindi dahil sa network marketing. Kaya, napakalaking bagay. So, yun yung lang ipapasalamat ko. Kung hindi ako tulungan, fine. Kung tulungan ako, thank you. Pero hindi ko pa rin iaasa lahat sa kanila. Ganun. Aralin mo negosyo mo, ituring mo sa sarili mong negosyo 'yan. Iba e kasi sa inyo hindi niyo tinuturing lalo na kapag maliit yung puhunan. Liit lang naman kasi ng puhunan ni. Eh. 'Di ba? E paano kung ang pinuhunan mo Jollibee, minimum 45 million franchise. 'Di ba? Ano palang yun? Uh, pa lang yata 'yon? franchise pa hindi pa kasama yung building yata doon. <laughs> yung ano pa lang, yung system palang lang nila yung binili mo. Hindi ko alam. 'Di ba? 45 million, sabi natin na gano'n Hindi ka tinulungan nung nag-introduce sa <laughs> nung franchise na yon. Ah, sige, iyan mo na yan. 45 million lang naman. Ganong kakayaman. kayaman. <laughs> Di ba? Ayun, ito rin yung sarili niyong negosyo. Yan. Okay, so I hope nasagot ko yung tanong na yun. Okay, next question. Uh, okay, from Arvin. Okay, Arvin Kapin, Kapinya? Okay. Ano po gagawin kung example gusto mo na lumipat sa ibang company kasi nahihiya ka sa downline mo kasi mapapabayaan mo sila. Huwag mong wag kang magdedesisyon nang walang ano nila, nang walang tawag nila na hindi mo sila kinakausap. Palaging tatandaan kung meron sa inyong nag-iisip ng ganito. And before niyo, huwag kayong magdedesisyon din ng based on your emotion. Okay, pag-isipan niyo nang mabuti. No, kung yung company na kinabibilangan mo is kompleto naman ng 5 m walang rason para lumipat ka, ikaw yung may problema. <laughs> ikaw yung may problema. And most of the time, tayo talaga yung may problema eh. Wala naman yan sa, ano, kasi pwede nating sisihin lahat ng pwedeng sisihin. di ba Pero wala kang magagawa. Kung sisihin mo yung panahon, magbabago ba yung panahon para sa'yo? Kung sisihin mo upline mo, magbabago ba yung upline mo para sa'yo? Kung sisihin mo downline mo, magbabago ba downline mo para sa'yo? ba diba? Kung sisihin mo yung sitwasyon, magbabago ba sitwasyon para sa'yo? Hindi naman eh. Pero pag ito yung sinisi mo, ba diba? Yung nataong nakikita mo sa salamin na yung sinisi mo, kaya ba nun magbago? Yes. Kasi ikaw yung may control sa kanya eh. di ba? So, yon Bago kayo mag ng mga gatong bagay, kung kumpleto ng 5Ms yung company mo, walang rason para umalis ka. Ikaw yung may problema kung di ka resulta Okay? Kung kumpleto ng 5Ms, ethical, ikaw, ikaw yung may problema. Okay? Pero kung kulang, yan, pag-isipan mo ng mabuti. Pero wag pa rin magbase sa desisyon. Now, pagdating naman dito sa tanong ni Arvin, kausapin mo na mabuti yung mga members mo. Kausapin mo sila. Hindi yung mga uplines mo, yung mga members mo. Kausapin mo sila. Na ito yung pinag-iisipan mo na maging decision. Sabi mo sa kanila, heart to heart talk. Yung mga inactive na downlines mo, huwag na silang pakialaman. Inactive na nga eh. Di ba? Wala na silang pakialam sa'yo. Uh, kausapin mo sila, heart to heart talk. Tapos nasa sa inyo kung kung sasama kayo or hindi, itutulungan itutul ko na lang kayo kung ano yung kaya kong maitulong. Kasi nung ako lumipat, nung ako nag-transition, ano yan eh, uh, ilang beses ako nag-transition? <laughs> Sa tatlo? Tama ba? Apat, gano'n. Uh, yung unang dalawa, wala naman akong mga, wala naman akong downline nun, hindi ako nagkakaresulta. Pero yung mga sumunod, meron na. Uh, pero yung isa, yung ikatlo is uh, nagkaroon ng problema yung current na grupo ko ng time na yon Nag-away-away kami. Hindi, <laughs> actually, ako yung kaaway lang nila. Magkakampi sila. De, ako yung kaaway nila. Now, wala namang mali o tama doon. Lahat kami may mali. Lahat kami may tama. So, kaya hindi na sila sumama sa akin ng mga time na yun. Kaya malaya na ako. Then, yung last, na napagsarahan kami. <laughs> ba diba? pero kinausap ko pa rin yung mga members ko noon nung time na yon na sabi ko nasa sa inyo kung gusto niyo pa rin sumama or hindi kasi napagsarahan tayo ba diba? eh well kasalanan ko yon kasi dinala ko sila doon I take full responsibility kahit na pwede kong sabihin yung company kasi yung may-ari kasi hindi kasalanan ko pa rin kasi nag-decide ako na sumali and yun yung biggest lesson sa akin na ano wag sasali sa walang tangible products Walang produktong nahahawakan. Walang produktong nahahawakan. Huwag sasali sa ganun. Yun ang lesson sa akin nun. Kasi ang sakit. Sobrang sakit sa akin nun. Hindi masakit yung bumagsak lahat sa akin nun. Eh. Na wala, wala yung income, wala lahat. ba diba? Yung mga investment ko na wala lahat. ba diba? Ang pinakmasakit sa akin dun is yung mga tao. Yun ang niwala sa akin. Yun ang masakit sa akin nun noong time na yun. Pero blessing in this guys. Kasi nalaman ko kung sino yung mga totoong nakakita ng vision ko. So sila, kinausap ko. Pwede kayong hindi na maniwala sa akin, okay lang. Magalit kayo sa akin, okay lang. Maintindihan ko. Kasi kahit ako naman nasa posisyon nyo eh, di ba? Magagalit din ako. Di na ako maniniwala. Di na ako maniniwala. Pero may mga sumama sa akin. At yung ilan sa mga sumama na yung mga milyonaryo na. <laughs> tapos yung iba sa kanila, yung iba sa kanila mas mayaman sa akin. Yung iba sa kanila, uh, dito, six-figure income earner na, top earner, top seller, mga FW na kapag for good, di ba? Mm, ganun. So, yun. Kasi, nakompleto na yung 5Ms namin eh. <laughs> Nung mga time na yun, kulang kami ng isang M, which is yung magandang company. <laughs> yung kulang sa amin. No? Which is naitama na. Kung kakausapin mo lang sila, sa kanila yun, ang importante, hindi masira yung relasyon mo sa kanila. Kaya, sabihin mo sa kanila na, itutulong mo na lang sa kanila. Kung decided ka na talaga na lumipat, na mag-transition, yun, sabihin mo na lang sa kanila na, Huwag i-script ha, wag wag nyong sabihin dahil sinabi ko lang ha. Huwag ganoon. Dapat sincere ka sa kung anong gusto mo. Kaya nga sabi ko heart to heart talk eh. Nagbibigay lang ako ng example na itutulong mo na lang sa kanila kung ano yung kaya mong itulong sa kanila. Ang pinaka-importante lang naman kasi sa mga baguhan is mabawi nila yung puhunan nila. Yun lang naman yun. Yun ang importante sa kanila. Mabawi nila yung puhunan nila. Tapos tapos na. <laughs> Bahala na. Basta yun ang obligasyon. Okay? Yun ang obligasyon ni upline na nagpasali sa kanila. So, yun. Pero before mo gawin yan, magpag-isipan mo na mabuti. Okay? So, yun. Next question. Okay, from Vic Mar. Okay, si Vic Mar. Uh, sa mga part ng team ko. Okay? Paano maging leader? Ano requirements para maging leader? Step by step. Okay. Sa team kasi namin, meron kaming, meron na kaming ano nito eh. Ah, uh, baga, program para dito. May mga requirements na kami so i-check mo 'yon. <laughs> i-check mo 'yon Bigmar. Uh, Okay, kasi ma masyadong mahabang topic ang leadership. So, since si Vicmar naman itong nagtanong, pagbigyan na lang natin muna yung hindi part ng team. <laughs> okay. Uh, I-check mo na lang yung sa academy natin. Okay. Pagbigyan natin yung hindi part ng team. Okay. Uh, okay. Nakikita ko yung message mo, Monet. O oh, si Monet, Monet Boho. Hindi ko alam kung nagtatanong ka ba or, or nagre ka lang sa akin. <laughs> so, itanong eh, tanong mo kung ano yung gusto mo i tanong. Okay, lagyan mo ng question mark para alam ko na tanong yan. Kasi parang ang dami ko na nabasa na na comment mo dito na nawawala na nga yung iba. Kasi hindi ko alam kung tanong ba to or nag gusto mo lang maglabas ng sama ng loob. hindi <laughs> ko alam. Okay, so yan. Okay, so... Question naman from Joyce Ellie. Paano ba magsimula ng convo na hindi mabibigla yung prospect? Pwede po bang humingi ng sample na kunwari kami mag-usap? Kunwari kami kausap. Hi. Hello. Yun. <laughs> Bakit mabibigla yun? Di ba? Hindi mo friend. Hindi mo friend. Bigla ka nag-message. Nahihirapan ka bang Gusto mo ba ng extra income? We have the best compensation plan. Tinagtad mo na ng kung ano-anong walang kwenta-kwenta talaga mabibigla yun. <laughs> Di ba? Paano ka ba makipagkaibigan? Ganon din. Ganon lang. Masyado nyo kasi, akala nyo, kasi, okay? Una-una sa lahat, masyado nyo pinakukomplika. Ikalawa, akala nyo may magic na pag sinabi mo tong scripts na to, automatic, sasali yan sa'yo. Hindi niya pa alam yung kumpanya, hindi niya alam yung product. Basta sabihin mo lang to, abrakadabra, sasali na yan agad sa'yo. Akala nyo may ganon? Kung naghahanap kayo ng ganun, wala kang patutunguhan. <laughs> wala kayong patutunguhan. Kung akala nyo may ganun. Okay? Kung, kung akala nyo may ganun. Walang ganun. Akala ko ning kasi dati may ganun. Na, hindi ko makakalimutan yun. Meron akong dati, sa dating company na kinabibilangan ko. Meron akong top earner na tinanong. Uh, millionaire club na yata siya nung mga time na yon. Uh, tinanong ko siya kung ano yung script na sinasabi, ano yung specific na sinasabi. Yan rin yung sinagot niya sa akin. Wala naman eh. Wala namang magic eh. Dadamihan mo lang yung taong i-approach ia mo para ma-share yung negosyo. ba? Diba? Kasi ang ini-expect natin, yung kasing ganitong klase ng tanong, hindi, hindi si Joyce lang ha, alam nyo, aminin nyo na sa sarili nyo, ganito rin naman kayo. At ganito rin ako nung nagsisimula. Yung ganitong klase ng tanong, pantamad kasi. Sakit. Medyo, medyo, masakit. Nasaktan din ako niyan. Gina, dumabawi lang ako sa inyo. <laughs> Nasaktan rin ako niyan nung sinabihan ako niyan. Masakit din sa akin. Kasi akala ko meron talaga. Pero nung alam mo ito yung malapit. Nung sinabi sa akin yon nung top earner na pinagtanong ako, hindi ako naniwala sa kanya. Nagmamagaling ako eh. Hindi ako naniwala sa kanya. Hindi, meron yan. May magic yan. May script yan. May budol-budol yan. O, diba? So, for the past three years, yata almost three years, wala akong magandang resulta. <laughs> nagmamagaling eh. Di ba? Nagmamagaling. So, wala akong resulta. Magandang resulta for the past three years na ganun. Nagahanap ako ng gano'n Ng magic, bodol, bodol script. Wala. Numbers game lang talaga. Kung akala mo marami na yung prospect mo, kung hindi ka umaabot ng at least 100 prospect na ina-approach per day, konti pa yung kinakausap mo. At least 100. Minimum. Per day hindi per week, per day. Kung wala pang ganun karaming prospect yung kinakausap mo per day, ang konti nang kinakausap mo, feeling mo madami? <laughs> hindi sapat sa akin yung isang daan na yan. Libo-libong prospects namin na per day. Libo-libong prospects ko pa lang, ako pa lang, sa grupo ko per day. Hindi, ako, hindi sapat sa akin yung daan-daan lang. Diba? Kasi, Uh, hindi ano eh hindi, hindi hindi talaga sasapat 'yan kasi mas marami yung rejection eh kaysa sa mag yes so kung konti yung kausap mo wala mag yes <laughs> puro rejection talaga 'yan so yon ang I highly recommend sa inyo may mga ganito na tanong kunin nyo access nyo yung unlimited prospects handbook okay nandiyan ko tinuro yung about dito okay so yon next question okay ito from Alan from Alan J ayok paano ka usapin ng invite mo about sa business so I, I assume na presentation na yung tinutukoy mo Alan panoorin mo yung video ko sa YouTube about presentation mas detailed yon <laughs> kasi kakapusin tayo sa oras yun mas kompleto kasi sa, ginagawa ko yung best ko para masagotan ko lahat ng kaya kong sagutin which is hindi ko nabanggit kanina hindi ko <laughs> hindi ko alam kung masasagutan ko lahat kasi limited lang yung time na meron tayo So, ginagawa ko yung best ko para masagotan ko lahat and uh, na, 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 na maintain na nami maintain pa rin yung quality so ayun uh, pag presentation meron akong youtube video about yan mas technical yon mas detailed yung tinuro ko about don okay so yon Marie Chris hello hi Marie Chris Heradura okay good evening kay Alvi Al Alfi pala sorry Alfi Alfi Lopez yan Okay, RVN subscriber. Okay, power yan. Ayos yan. Okay, sa mga hindi pa nagla-like ng Patreon, i-like nyo na, see first nyo para ma-notify kayo tuwing mayroong ganitong live. Uh, at sa mga, uh, tawag dito sa mga hindi pa nagsusubscribe sa YouTube ko, bakit? <laughs> Wala kang babayaran. Ma Wala kang babayaran. Yun na lang ang hinihingi ko sa inyo. Okay, like and subscribe. Yun na lang. Okay? Anyway. So, yun. Next question. Effective opening line sa warm and from Cherry De Castro. Anong effective opening line sa warm and cold prospect to get them to at least try your health product? Bago mo pa i-offer sa kanya yung business, i-share mo yung product mo. I-share mo yung product mo. Kung ano yung pagkakaintindi mo dun sa sagot ko, yun na yun. As much as possible, ayoko kayong bigyan ng mga mga script. Kasi hindi yan nag-work sa lahat eh. Hindi nag-work every time. Diba? Baka sisihin niyo pa ako eh. Okay. Scammer naman yung si Carl. Sinabi ganito daw sabihin. Sinabi ko sa isang tao, nireject ako. <laughs> diba? So, kung ano yung pagkakaintindi mo doon. Okay? And pagdating ito na lang, ibigay ko sa inyo. Ang binibigay ko sa inyo as much as possible sa ganitong training natin is more on yung mindset behind. Kasi yun yung mas importante kaysa sa mga script sa strategy. Kung di mo kasi naintindihan kung bakit di mo ginagawa, sasabihin mo, di-effective, di-effective. Diba? So, ganito. Pagdating sa pagbebenta ng product, pinaka-importante sa lahat, ginagamit mo ba yan? Kasi kung di mo ginagamit, ba't mo ibenta? <laughs> Subukan mo yung ginaga... Gamitin mo yung binebenta mo. The best, palagi nyo tatandaan, nang galing to sa isa sa mga Lodi mentor ko. Okay. Uh, Master Lexus. Okay kung nandito siya. Ewan ko kung nandito siya. <laughs> Baka yung iba sa inyo niya siya. No? Sabi niya, hindi ko makakalimutan eh, uh, the best seller is a satisfied customer. Okay, the best seller is a satisfied customer. Satisfied customer or consumer or user ka ba ng produkto mo? Hindi. Hindi mo may yan. Mahihirapan ka. Kasi kapag ikaw, ito ha, isipin nyo ito na mabuti. Bibigyan ko kayo ng senaryo. Merong isang user ng isang product wala siyang kaalam-alam sa kahit na anong sales. Wala siyang strategy alam. Hindi nga siya kasali sa networking. User lang talaga siya. User lang siya. Okay? User lang siya. Tapos, okay, ang ginawa niya is, may, bumili siya ng isang product. Okay? Sabihin na lang natin na itong product na ito ay bumubuhay ng patay. De, joke lang. <laughs> Basta product na lang. Okay? Isang product. Na, sa product na yun, nung ginamit niya, super satisfied siya tuwang-tuwa siya dun sa ano, tuwang-tuwa dun siya sa sa naging effect sa kanya nung nung product. Ang saya-saya niya. Tuwang-tuwa siya. So, ginawa niya, syempre gumamit lang siya ng gumamit, bili lang siya ng bili. Tapos since naging suki na siya nung product na 'yon, tinanong niya yung seller. Pwede ba akong maka-discount kasi nakailang beses na akong bumibili nito. Meron ba kayo diyang membership para maka-discount ako? Sabi nung seller, yes, meron. Meron po kami. Bili lang po kayo nitong package. Tapos bumili si ano, si user kasi masaya siya eh. Gusto niya yung product tapos gusto niya mas makumura, syempre kahit naman sa at sinong satisfied user, 'di ba? Gusto natin mas makakamura tayo, makakatipid. So nag-member siya. Ngayon, ginagamit niya yung product, 'di ba? Let's say sabi na lang natin pampaputi, pampaputi, 'di ba? Pinaka common, very common na product, pampaputi. So, tuwa siya. So pumuputi siya. Kitang-kita yung result sa kanya. Diba? Hindi siya nagbebenta ha. Hindi siya marunong magbenta, wala siyang alam sa sales. Hindi niya alam na yung sinalihan niya, networking, hindi niya alam. Alam lang niya is, bumili siya ng package para maka-discount. Yun lang ang alam niya. Ginagamit niya yung product. ba diba? So, ang nangyari, nakpansin ng mga kaibigan niya, ng mga kasamahan niya, ng mga kakilala niya. Nakita. Anong nangyari sa'yo? Naliligo ka ba ng sunrocks? <laughs> Ba't ang puti-puti mo na? Anong ginagamit mo? Ano yung sasagot nito ni, ni, ni user? Sabihin na lang natin ang pangalan ni user ay si Bogart. Okay. Bogart. Baka kilala nyo si Bogart. <laughs> si Bogart. Sabihin na lang natin si Bogart yan. Ano sabi ni Bogart? Ah, ito yung product na ginagamit ko. Yun, yeah, yun lang <laughs> ang sasabihin niya. Kasi yun lang naman tinanong sa kanya eh. Diba? Tapos sasabihin nung kakilala, magkano ba yan? Diba? Magkano ba yan? Ah, ganito lang. One five. Okay. Siyempre, ma mautak to si, si Bogart. Hindi niya ibebenta ng discounted. <laughs> na no, pero pwede niyang sabihin, since hindi naman siya marunong sa sales, 1.5 to yung SRP. Pero pag member ka, mabibinim mo na lang 1K. Hindi naman siya marunong eh. Ah, ganun ba? Medyo mahal pala eh. Di ba? Sasabihin nung prospect niya, medyo, nung tao, nung kausap niya, medyo mahal pala eh. Sige, next time na lang. Ano, sa, sa, tingin mo, anong gagawin ni Bogart? Iiyak? Madadown? Madadown siya, maninegative. Hindi ata para sa akin to. Bakit pa kasi sumali ako eh? Ano sabihin ni Bogart? Okay. Wala naman siyang pakilam eh. Bakit? Hindi niya kailangan kumbinsihin yung tao. Kasi siya kumbinsido. Walang alam sa sales yun ha. And ito ang sinasabi ko sa inyo, hindi lang ito theory na iniimbento ko lang. Nangyayari to every single day. Meron nga akong member na ganyan eh. May mga members ako na ganyan. Hindi lang isa. Isa kasi yung naaalala ko eh. Diba? May mga members ako na ganyan. Since tuwang-tuwa sila sa product, ang lakas nilang ibenta yun. Pero hindi naman sila talaga marunong. Wala silang alam sa pagbibenta. The best seller is a satisfied user. Ngayon. Siyempre, hindi lang naman isang kaibigan. Eh. May mga magtatanong sa kanya kasi nakikita sa kanya eh. 'di ba? Tatanong sa kanya and eventually may magbibili diyan. 'Yan lang explanation niya pag 1.5 ko to nabibili pero kapag ka nag-member ka 1k na lang, 1k ko siya nabibili. bibile, Yeah. Sasabihin nung kakilala, pwede bang 1k ko na lang din bilhin? Diyan na magki in yung intuition. <laughs> diyan na magki in yung intuition, 'di ba? May ganun tayo kahit hindi tayo marunong eh. Isipin mo lugi naman ako noon kapag ka, ano, hindi pwede eh. Member ako, kaya nga ako nag-member eh. Kasi gusto ko maka-discount eh. Kung mag-member ka din kung gusto mo. Di ba? O sige. Member. Ako. Nakakabenta siya nang hindi naman siya nagbebenta. Best seller is a satisfied user. Pag naintindihan mo tong sinasabi ko, lalakas ka magbenta. Kung hindi ka malakas magbenta, ibig sabihin hindi mo naiintindihan at hindi mo ginagawa tong sinasabi ko. Para maintindihan mo siya, kailangan mong gawin. Kung ikaw nga mismo, gamit ay, kong gamitin yung product namin, mahal eh. O oh, yan ang problema. Pansinin mo yung mga prospect mo, ang palaging sinasabi sa'yo, ay, ang mahal. Ay, siyadong mahal. Wala bang discount? Ay, sobrang mahal naman yan. Yung sa iba, ganito lang. Hmm. Ikaw rin kasi ganun eh. Inattract mo sila. <laughs> tama o tama? Tama, correct o right? <laughs> yeah, hindi ko kilala yung mga prospect nyo. Hindi ko alam kung isang kumpanya kabilang. Wala akong pakilang. <laughs> diba? So, ganun yun ang sinasabi ko pag naintindihan nyo yun ganon so dalawa yung nangyari dun eh na-attract yung prospect sa kanya kasi ginamit niya si Bogart na-attract yung prospect sa kanya kasi ginamit niya na-attract nakita yung resulta sa kanya eh kung yung kung sino yung mga sa mga kakilala niya yung mga interesado rin magpaputi yun yung ma-attract niya yung mga hindi interesado hindi niya ma-attract hindi naman siya nagbibenta di siya marunong nakakabenta siya. Di ba? Daig ka pa kasi hindi ka gumagamit. <laughs> Yon, panis, oh di ba? So, <laughs> ayun na sagot 'yung tanong niyo. Okay, last two questions. Okay, from Flan Deck Des Axel. Yun yung pabasa ko sa pangalan. Anong gagawin ko kung puro motivation at power power ang ginagawa ng top earners o millionaires namin tuwing training at walang strategy na tinuturo sa mga bago at lumang members na hirap pa rin mag-network? Pumunta kayo sa YouTube ko. <laughs> Yun ang solusyon. Okay? Kung puro power sila Ako, hindi ako mahilig mamawer. Hindi ako mahilig mag-motivation. Sabi, yung sinasabi niya, nag-motivate ako natural na lang sa akin yung pero hindi ko intention mang motivate. Ang inten ang gusto ko nga talaga sa totoo lang kung ako tat kung ako tatanungin niyo kung hindi lang kung hindi lang ako natuto sa mga past experience, gusto ko lang mambasag ng mambasag. <laughs> man real talk na man real talk kasi ako gusto ko nang ginagano na ako eh. Mas naliliwanagan ako, mas na-motivate ako pag ni talk ako, pag tinatrust ako. Pag sinasabihan ako ng mentor ko or ng upline ko na yan lang ba yung kaya mo? Mas nanggigigil ako pag ganon. 'Di ba? Mas namomotivate ako pag ganun and that is something na pwede n'yong matutunan. 'Di ba? I-convert mo 'yung 'yung negative into motivation. Pag may taong di naniniwala sa akin, pag may taong nagni-negative sa akin, pag may taong hinihila ako pababa, pag may taong pag meron ako na experience hindi lang tao, pag may na-experience ako na pangit sa buhay ko, mas lalo ako nang gigigil, mas lalo ako nagagalit, mas lalo ako na Hindi ako na mamotivate dun sa ang galing-galing mo naman. Congratulations power ka talaga. Idol na Though, yes, thank you <laughs> sa mga nagsasabi sa akin ng ganon. Uh, Na-appreciate ko yan, pero hindi ako namomotivate doon. No? Kasi, naniniwala naman talaga ako sa sarili ko. <laughs> di ba? Lahat na, very important, kaya sinasabi ko sa inyo, and yung mga tinuturo ko, most of the time, mindset talaga yun ang pinakang importante, hindi strategy. Importante ang strategy, pero pinaka-importante is mindset. Pero kung katulad din ni, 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 ni Flandez, yung tanong is, puro gano'n na lang, puro mindset, puro motivation. Walang kwenta yan kung walang strategy. No, kasi hindi mo, meron ka ng drive, may fuel ka na, pero hindi mo alam kung anong gagawin. ba diba? So, importante na may strategy. Pumunta kayo sa YouTube. Ang YouTube ko, Carl Serrano, search nyo, kay Carl Serrano, ewan ko kung pag see yung ginawa nyo, ewan ko kung mahanap nyo pa rin ako. <laughs> Pero okay, Carl Serrano, hanapin nyo, ang ko nung videos. Technical. Okay, puro technical yung mga tinuturo ko. Okay, so last question. From Rackman. Okay, Mangkol Pasensya na doon sa mga hindi ko nasagutan. Okay, in advance. Uh, last question, kasi tapos na tayo. Uh, paano makapag-focus sa mga bagay na ginagawa mo? Yun lang ang gawin mo. <laughs> focus ka na. Okay, focus ka na. So, kapag ka ang ginawa mo, pag isa lang yung ginawa mo, edi nakafocus ka na. Hindi ka makakapag-focus pag marami ka talagang ginagawa. <laughs> di ba? Ganun, ganun, ganun lang, ganun lang kasimple. Gawin mo lang yung isang bagay, hindi nakafocus ka na. Okay, so yun! <laughs> yun lang talaga yung sagot ko eh. I hope marami kayo natutunan dito sa ating uh, training. Power Payaman session. Okay, Q&A session for tonight. So, Make sure apply nyo kung ano yung mga natutunan nyo and uh, sa mga hindi ko nasagutan yung tanong, pasensya na, agapan nyo kasi next Friday, okay? Next Friday every 8pm Philippines time. Yan ang oras natin dito, okay? Para ma mauna, pag ikaw yung unang umaten, unang sumagot, edi eh ikaw yung unang unang mag magtanong, edi eh ikaw yung unang masasagutan, mag-set ka ng alarm sa cellphone mo. Friday, 8pm Philippines time. Meron tayong Q&A session dito sa page ko, sa tatlong pages ko. Okay, meron pa akong ibang pages eh. Okay, pasensya na doon sa mga hindi ko nasagutan. Bawi na lang ako next Friday. So, may addition, for additional resources, meron ako dito nasa description. Okay, yung mga links, nandun rin yata yung YouTube channel ko, nasa description, yung course na ginawa ko, yung ebook na Unlimited Prospect Handbook, andyan. Okay, i-check nyo na lang mamaya. So, I hope, doon sa mga nagtanong, maraming salamat sa inyo. I hope marami kayo natutunan tonight. Kita-kits tayo next Friday, 8pm. Alarm, set na ng alarm. Maganda gabi sa inyo lahat. Bye bye, God bless.